Hello, hello! Welcome again to another episode of our quick breakfast, snack, and lunch box preparation. Today we will be making onigirazu. To start with, we'll pan fry our falafel. I pre-made this falafel over the weekend para today dicho na lang ta sa ato ang preparation kay para di nata magkinahanglan mata og very early para lang magluto og baon sa atong ni madam ug ni mister. So, while nag-fry ang atong falafel, we will also at the same time mag-slice sadta sa atong uban ng mga ingredients. Like this time, ang cucumber ug ang tomato. So, para igo ta ma-finish atong mga slices, finish na sad ang atong ang falafel. So, see? Finish na. Ato ang falafel and ready na siya. And next, we will be making our tuna mayo filling. So, I'm using tuna in brine this time para di na ta mag-add og salt. And then add in the rest of the ingredients na lang like mayonnaise, black pepper, and parsley flakes. So, instead na dahunan, parsley flakes. Then, i-mix na nato siya tanan na ingredients. And then, finish na. Already na dayon ang atong tuna mayo filling. See? Dari na. And, also, i-prepare na po na to ang ato ang rice para sa atong onigirazu. I am using this cooking wine, but you can, wala mo ani, you can also use vinegar instead of this. So, mga 2 tablespoons and some sugar and salt para to taste our nice flavor ang ato ang rice. So, combine lang na siya para ma-mix na to tanan. And then, ready na itong rice. And then, we will set this aside kay mag-prepare sa tasa ato ang very quick breakfast. Make lang ta og sandwich kay pinaspasay ang show basta morning. So, para this time, we will be making a chocolate sandwich dough. So, a spread of hazelnut spread and slice lang nato para managhan ng ato ang sandwich. So, nanatay duha. And, para mas mulami, ada na magparisa na to og milk. Oh, diba? Nice kayo mo plating. Ready na ang breakfast. Choco sandwich and milk. And, continue na ta sa itong onigirazu. Yeah, mo ni siyang pag-assemble na siya plastic wrap, na ay nori, ang shiny side down. Yeah, ang rice, dayon, then i-layer na nato ang katong mga cucumber and tomato slices nato sa ato ang kaning falafel ni siya nga onigirazu. So, I also have this yogurt sauce. I made this over the weekend as well para dicho na ta. So, i-fold ang nori sheet or they say this is a seaweed sheet, something like that. Nya, i-tight lang nag-fold and then ang plastic wrap to secure our onigirazu. So, this time we will be making the tuna onigirazu. Same lang gihapon ang rice and this spinach doggy salad. Leftovers ni siya sa last na mo magipang make last time. I pre-made this also over the weekend and then we just put some toasted sesame seeds on top and then ang tuna mayo na filling. Oh, spread lang gamay para di mausi and then finish it off with rice and fold the sad sa nori sheet and plastic. So, finish na ang atong onigirazu. Ready na siya. Then, ato siyang i-slice para makita ang iyang inner beauty. Oh, diba? Na siya inner beauty. Nya, muna na siya. Oh, see? Oh, tuna onigirazu. And another one, falafel onigirazu. Oh, like siya. Okay. Set aside. Kaya magkuha na ta. Ito na siyang i-prepare, isud sa to ang lunchbox. Alternate na to ang flavor. Yan, napa may
space sa to lunchbox, we'll put in some orange slices. Pwede siya appetizer, pwede siya dessert. And then, that's it! Pansit. Ready na ang mga baon, sir and mom. The Onigirazu.